Ano kayo sa samahan natin, tagalin po natin muna to. Hawakan, hawakan sa mga ating na-surprise atin! Ayan, nalakpak naman dyan! Sa ating bagong kasal! Ayan ma'am, ito po ang inyong. Baba natin pa, parang kasya. Pero pa kayong Ito po ang sa inyo, madam! Ito po ang inyong! Okay! Napakahalaga ng 100,000 pesos! Sa inyo, madam! Kaya, tingnan niyo, baka may mahulog. Okay, meron din tayo mga patulong mga atin. Meron tayo mga food. Ito po, ayan. Patulong atin ko. Dito tayo. kaya namin lechon eh. Meron tayo! At saka meron tayong mga pa-cake. Patulong po. Walang lalayo. Dito lang. Okay, meron din tayo. Patulong. Ang daming food natin. At syempre meron tayong kasama. At saka may sauce. Tulungan niyo sa atin. Lapit kayo dito. Eto ang inyo. Lechon! Dito mo kuya. Harap kayo doon. Yan. Okay. Tayo sa gitna. May lechon. Ayan! Kuya, sa inyo. Para po meron tayong remembrance. Para cute. Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin. Ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling sigilo. Okay, meron po tayong inahandang letter. Maaari po bang basahin ni sino? Again, napit sa busis na ha. Happy wedding Mama Silen. Mama Silen ta iso iti. Naibungak nga insoro ni amang ko inang ko nga iyawag ko. Tasika lang punpun no ti panagko nga da amang ko iti unag iti kinaubing ko kin panagadal ko iti. Agyaman ak Mama Silen ti tulong mo suportam kanyak manipud pay ubing nga nagadalaking ganan nakalipasak. Kat agyam yaman ak tatta unag ti panagadal ko di ka nag-apekto dagiti ado nga sao nga mangperperde kanya nga daytoy nga tao nga natulungan mo nga pinagadal mo ket dakto ano amo iti tumalyawon ken agsumbalit no makalipasak ket dayta nga sao iso garuti mangtengteng nga laktap no lalo ak nga ag porsigiti panagadal ko ket kaasi ni apo nakalipasak mo ta inabagada nga jak kano makagraduate Mama Silen. San ko nga nadanon winon nasagpat ti kastoy nga kasasaad ko itano saan nga makagapuking ka suportam kin tulong mo. Katataada mo ti inpaay ni apo kanyak nga nasyahat ket agsubalitak mo ti kinasyahat mo kanyak tadamot ti utang na loob ko king ka Mama Silen. Katatan Mama Silen nagpasti ka sarmon mabalinak mo teng nga agkasaran. It's your turn. It's your Dati turn. kahit ko paunaan kapay akas respeto ti pamilya. Diya ko nga dangaroon saan nga inapuran ti agkasar. Yes. Ay no, naragsak ka ita nga aldaw nga kasar mo. At sana napasaya kita at si Tito Cesar. Huwag kayo mag-alala basta agda maitutad ni Apo nga blessing kanyak para kada tayo amin. Basta inayat tayo amin. Congratulations and God bless to your next journey of your life. Love you Mama Silen, agandad kayo amin dita. Love you too. Lorena May. Love you, Thank you very much. Message po, Mother and Father.
iti pamangkin ni Mama Silin mo. Dati na ka mga pinaybayan ni kinauring mo, ngayon nga na hindi ka nga naka-abroad. Dapat na lang ang pata sinabalita mo at ati paano mo. Basta kaya kung nagkaroon kanyan, di problema niyan, di mo kung matataso natin ng solusyon, di problema mo di. At least, dati din mo para kinante, ganyaman kami, nakan na kami pati payo kini Bayo Cesar, nabiglada mo siguro. Ganyaman kami latagin na po, basta di na kami bayan sa kamang Jocelyn, ay itong malatamon ni Bayo Cesar, malatamon ni Bayo Cesar, ay itong thank you ako, kasi nga itong mga panayganak ko. Sumaran na mag-message! Sino? Si nanay! Nanay! Sige na nanay! Nay, pumitas ka na. O nanay, ingay gayon. Ingay nanay. Ito nanay, ito. Kanya bagayo, kanya doon nanay. Terms of joy. Nanay Lorena. Sa wakas nanay, naka! Asawa! Naramanan, ti! Luto ni! Ako! Okay, awali nag-message. Okay, sige. Ma'am Celine, Kuya Cesar, anya ti kayo yung message na ibaga kanya ni Ate Tagalog Lorena. ate. Tagalog. Kasi hindi siya Ay, ano po ang message po natin kay Ma'am May, Sir Cesar? Sige po. Ikaw muna. Yung mga sinasabi mo sa akin, yun, nandun po sa kanya. Salamat, Lorena, sa mga binigay mo kay Mama Celine mo. Yun lang. Wala ka nang ibang sasabihin. Yung mga sinasabi mo sa akin sa kanya. Kaya ako na lang okay. First of all, thank you very much for this unexpectedly surprise na never expect talaga na gagawin mo ito sa akin. Ang alam ko lang is you just give me respect, but not this type of what do you call this is surprise or unnecessary. Actually, this one is unnecessary. It's not what do you call this is parang ano lang talaga to parang kumbaga parang pakita lang ito, pero ginawa mo pa rin siguro para mapasaya mo ako. Pero ang hinihiling ko lang is yung respeto, especially sa mga magulang mo, sa amin na nakakatanda sa'yo. And I wish na maging kung ano ka ngayon, ganun ka pa rin hanggang sa pagtanda mo. At wag mo sana pababayaan ang mga kapatid mo. Lalo't ikaw yung pinakapanganay sa lahat. Alam ko na hindi ka magbabago dahil alam ko na you have that step. Kung ano yung mga napapakita ko sa'yo, kung ano ako, ganun ka din. Dahil nararamdaman ko yun na walang magbabago sa'yo. Because you have a respect. Yun lang. Sana, always thanks to the Lord na binibigyan natin ng blessings. Kahit ano yung sacrifice natin, yung hirap natin, lahat-lahat. Yun lang. Kaya thank you very much for this unexpectedly surprise. Thank you very much, Lorena May. Ayan! Malakpak naman dyan! At ang lagi sinasabi ni Tito Cesar mo is, napakabait mong bata. Yun lang yun. Always na sinasabi niya yan sa akin pag nag-uusap kami through video call. Kaya yung sinasabi ko sa kanya, kanina yung lagi mo sinasabi sa akin. Kaya thank you very much. I appreciate. Thank you. Ayan! Malakpak naman dyan! Congratulations sa ating bagong kasalan. Siyempre, magpapakilala na po ako, madam. Okay. In behalf of Edmenchis Flower Shop and Coordinates, thank you ulit, Ate Lorena, sa pagpili at pagdras upang may pahatid natin ang sorpresa at nais nyo ipahatid sa inyong Mama Celine at Tito Cesar. Or Papa na lang din kasi Mama and Papa. Okay, Ate Lorena? Ayun pala si Ate Lorena. Oh.
Ayan. Okay. Thank you. On the way